Hello everyone, welcome to my channel. This is This for You. So guys, magta-try kami mag-mukbang with Jollibee. So sana makayanan ko yung anghang kasi first time kong mag-mukbang hot chicken flavor ramen. So guys, see you later. Thank you. So hello mga kamam Tess for you. Hello po mga kamamita at nandito po ako at in-invite po ako ni Mami Tess upang samahan ko siya sa vlog niya na this time ay mukbang challenge. At ano nga po ba itong imumukbang natin? At ito po, ang samyang times 4 ang anghang. Di ko lang alam kung ano magiging reaction namin pero feel ko talaga pong puputok ang bunganga namin dito. So, let's do the vlog and let's start to judge this samyang 4 times ang anghang. So hello everyone, right now here to start the mukbang challenge sa tag-ulan. So ayan, so before we start, bibigyan na po namin kayo ng update. So itong samyang na to ay balik sinikat po sa Korea, which is dati pong kilala na pinakamaanghang na noodles sa pinakamaanghang na noodles po. Ayan, pakita mo mamita. Pinakamaanghang na noodles sa Korea na doon sumikat dahil nga sa sobrang anghang. Tignan nyo naman, sa sobrang anghang. At ngayon, susubukan natin without drinking any milk. Water lang. Tignan natin kung talagang maanghang siya. Alis nakatikim na ako dati ng ganito. Pero yung kulay yellow. Ay, yellow ba yun? Orange. Ubusin natin challenge niya. By the way, kung man nakikita niyo, hindi po namin lahat kakainin. Dagdag lang sa ano. Isang main nakakainin talaga yun. So, sa ilong pa lang guys, pumapasok yun. So, we need to mix it properly para kumalat yung lasa. Hindi, ilagyan mo lang kasi ng sabaw kung atin sa So, ayun po. Pupasok na sa ilong namin. By the way guys, I'm your Jollibee with tissue. So, yun, nag-back out mo ng tissue. So, ganun nga po kaanghang. I will mix up po yun sa kanya. Kasi alam ko may sili to eh. Ayan. Kaya may din mo ito. So guys, we're ready now to taste this. Ilang tubo natin mamita. By the way guys, don't forget to subscribe to my channel, Test for You. And don't forget also to subscribe my channel, Jollibee, ang baklang kabaog ng Gonzaga, Cagayan. So, subukan na po natin. Ba nakatutok po kami sa aircon. Yan. So, kailangan natin yung panlaban na matamis. Okay. Huwag mo ramihan. Huwag kang okay. Baka maduwal ka. Okay, let's start pa yung subo. Gusto rin kakarin mo. Kagatin mo na. So, hindi pa naman ganon. Kaya pa naman. Sa tubig na. It's not fair! No water! Pwede mo ng tubig. Kaya mo gusto mo. Challenge nila yun. Challenge natin with water. Hindi, pero guys, ang OA ha. Sobrang anghang pala talaga nitong vlog. Pero, tang ina, na ano sa lalamunan. Naiiwan yung ano. So, naiyak na ako guys. Hindi kasi ako sanay sa maanghang.
I need to also. Hindi ako sanay. Iba pala guys. So guys, we need to open sa chichirya ni Papay kasi hindi ko alam. Hindi ko minom ng tubig. Ako hindi ko kaya. Ada. Wait lang guys, waka ng tissue. With more tissue. So, para spicy. So, alam. So, kumuha ako ng matamis. 1 for you, 1 for me. Tinatry. So, ano to? Red or left? Spicy? But I'm already drink water. So, ang pinaka-challenge po talaga yan, kakainin pa ni Ma'am Tess kung isa. Oo. Yun yung main challenge po ng samyang challenge nito. Kailangan niya pong kainin yung dalawa. Kasi matibay po yung sili sa bunganga niya. Hindi ako sanay ngayon lang ko first time. Super anghang. Oh my God. Sabi lang, ano yun? Ramdam mo talaga yung ano, yung sili na parang sumakain na sili na tunay na sili na naiiwan dito sa mga ano mo, gilawin sa dila, hanggang dito sa Ay. ano. Naiyak na si Jollibee. Hindi na po ako baklang kabog ngayon. So don't forget also to subscribe Jollibee's channel. Very ano, there's a lot of subscriber. 700 I think. 700. I've already 759. Langit, pero ha! Pirmi mo! Ilocano! Pirmi! Ano sa Bisaya ano, mamita? Malahang. Halang. Halang! Super halang. Super halang. Ang sili, labulo. Bale, hindi po kami kumain ng lunch para lang gawin to. Kasi alam ko mabubusok na ng tubig. Oh my God. Ano nga, parang hindi nakasakaya. Need test challenge need to eat this also. No, only one. So it's not too More, much. not too much. So, That's their challenge. Pwede tayo uminom ng tubig. But she need also to eat this one. By the way, guys, grabe, anghang. ang hanggang puta na noodles yan. Yeah. So, hi Almoranas. Okay.